Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Ipag-break na ako kay Cedric kasi. Nag-i-intern pa lang siya as doktor. Nanlalandi na ng mga nurse. Feel good morning po sa lahat ng taga-subaybay, sa radyo, sa YouTube, sa Spotify ng programang Mga katas ng nakalipas. silent listener po ako ng programa nyo. Tawagin nyo na lang po akong Zab ng Antipolo. Ang akin pong katas ay nangyari before pa ako maging isang single parent. 3 years ko nga pong naging karelasyon si Cedric. Opo, busy siya kasi siya po ay nagme-medicine. At alam ko marami rin siyang pinopormahan, hindi lang mga nurse sa ospital, kung saan siya nag-i-intern. Wala man akong pruweba, pero alam niyo po yung kutob, yung hinala. Yun ang meron ako. Kaya palagi kaming nag-aaway. Ay, ganun talaga mga babae. Sumasabat. Dito na nga magsisimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Ano ba? Ayusin mo, Cedric. Ayusin Hindi ka mo. na sa pagsiselos mo. Ayusin Pagod na mo. pagod na nga ako. Wala. Puyat na ako. 72 Puyat saan hours sa akong gising. pakikipaglandian? Ha? Ano bang landian ang pinagsasabi mo? Cedric, tapatin mo nga ako. Ha? Ano? Kanino na Simula naman nung- galing yung mga kwento Kanino na nang yan? galing? Kanino nang galing? Puyat Ramdam nga na ako. ramdam ko. Ha? Nilalandi mo. Iba yung closeness nyo. Yun lang yung basehan mo. Wala kang... Yung mga nurse doon, yung mga co-internist mo doon, iba yung closeness nyo. Ang tindi nyo maglandian sa harap ko talaga pag dadaan ako. Ha? Hindi yun lang. Natural yun kasi Natural? trabaho Ganon? ko yun. Pwes kung natural, hindi ko kaya yon. Ha? Ako kaya lumagay sa pwesto mo, ha? Parang wala na kayong boundaries. Grabe yung mga physical touch nyo. Yung mga touchy-touchy mo sa kanila. Hindi ako... Ano? Hindi ako ganyan. Hindi ganyan. Kitang-kita ko nga. Ano, ba't ka pa nagde-deny pa? Nahirapan na ako, ha? Anong gusto mo mangyari? Yan, Kala ko ba supportive ka sa akin? Kasi Supportive. nga, ito, magiging doktor supportive na ako. Wala- Maging doktor ka. Ito pa rin yung mga pangarap mo sa 3 taon na yan natin. Pero hindi ako magiging supportive
kukonsintihin ko yung pakikipaglandian mo. Hindi ako Wala na kayong boundaries! Sobrang close nyo! Para wala nang pinagkaiba yung pakikitungo mo sa kanila sa akin. Hindi ko kaya yung ganyan, kaya ayoko na. Ano? Hindi mo naman ginagamot yung selos ko eh. Hindi mo sinusolusyonan, kaya ayoko na. Anong ibig mo sabihin ayaw mo? Ayoko na, hindi mo alam ibig sabihin. Doktor ka, matalino ka. Ayoko na. Mahal naman, please. Huwag ka naman pabigla-bigla. Hindi ako pabigla-bigla. Matagal ko na itong pinag-isipan. Lagi tayo nag-aaway tungkol dito. Hindi mo sinusolusyonan. Hindi mo nilalagyan ng limitasyon yung sarili mong katawan. Ha? Kaya ayoko na. Kakasakit-sakit na ako dahil sa'yo. Cedric, pakamanhid mo. Hindi ko kaya yan. Hindi ko matatagal yan. Ayoko na. Please. Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Zab, please. Gusto ko na mahalin yung sarili ko. Hindi ko deserve yan. Zab. Wish I could be the one. Ang hirap-hirap. Kailangan mo itong gawin, pero gusto ko siyang kausapin. Ganun ba talaga? Gusto ko maging marupong, pero hindi ko kaya. Ano yan? Sakit-sakit. Something I can do. Sobrang sakit po. Yung mahal mo yung tao, pero gusto mo ulit mahalin yung sarili mo kasi nakalimutan mo yung sarili mo. Hindi siya nagbabago, yan landi po eh. Ganyan ba kayo mga lalaki? Hindi naman lahat. Umiiling yung Hindi naman camera. lahat. Huwag ka nang pumalag. Hanggang nauwi na nga po sa hiwalayan at tiniis ko, hindi ako naging marupok. Ang di ko lang po alam ay buntis po pala ako. 4 months na po yung tiyan ko. Ano yun? Pero, Coltits, kahit nalaman ko buntis ako, pinanindigan ko po, hindi ako nakipagbalikan kay Cedric at hindi ko sasabihin, di ba? Mars, may karapatan namang malaman si Cedric na buntis ka kasi nga tatay siya ng naging anak niyo. Tapos, ano mangyayari, Mars, pag sinabi ko? Hindi naman magbabago eh. Magiging malaki pa yung problema ko kasi baka maapektuhan yung bata. Hindi ko Bakit ka hayaan. magkakaproblema? Ayaw mo ba magkaroon ng tatay yung anak mo? May tatay to. Biologically may tatay. Pero para makakita siya ng tatay at makasama niya yung tatay niya na napakababaero, pass. Kaya kong mag-isa to. Maraming single mom dyan ngayon. Nakaya nila yung anak nila. Palakihin mag-isa. Hindi ko kaya. Kahit doktor pa yan. Sige, ano pang pambudol mo sa akin? Go. Ay nako, hindi na kita mapipilit kung ayaw mo. Ngayon pa lang. Sinasabi ko lang, kawawa naman yung bata. Bakit kawawa? Paano paglaki niyan maghanap ng Bakit bata single yan? mom din yung nanay mo ah? Kawawa ka ba? O, tingnan mo ako! Kaya naging ganito ako. Bakit ano, Mars? Ang ganda-ganda mo. Mars, wag na tayong magplastikan dito, Mars. Mars, kaya ko Paano yan. pag naghanap ka Kaya ng tatay anak- ang anak mo? Anong sasabihin mo? Let's cross the bridge when we get... When we are together? Bakit may pa-quiz ka pa ngayon? Mas naiinis ako Let's sa'yo. cross the bridge when we get... When we... When we are family? Mars, pinapasaya mo kahit depressed ako. Pagutin mo Ikaw na lang talaga. kasi. Okay. Ano to? Let's cross the bridge. Pag andun na tayo, let's cross the bridge
When? When? When you believe. Mars, Alam mo naman, bobo ko sa English eh. Tinatanong mo pa ako. when Sige we na. get there, saka natin problemahan paglabas ng bata sa ngayon. Ay, Oh, ayan. Sabi, pag problema, pero naiiyak na. hindi na. Masaya ako na. Kakababy na ako, pero kaya namin to. Daddy, ingatan mo kami sa langit. Alam mo, para na lang sa daddy ko na sa makabilang buhay. Kaya nialakasan ko yung loob ko. Lakasan mo ang loob mo, anak. Ako ang daddy. Ang kasi anak, lumandi-landi ka kasi, di ka na proteksyon. Kaya, Eh, daddy, mahal eh. Pag mahal, walang proteksyon. kinakain pa nga eh, no? Galaw ka. Sorry, Lord. Naki-pray mo ako, hindi pa ako nakapasok. Saan ka naka-standby, Papa? May Starbucks dito eh. Dito na lang muna ako. May driver's lounge ba dyan? May maganda kasi barista. Sayang naman dito muna ako. Papa, ano, sasabihin ko ba ito kay Cedric o hindi? Anak, malaki ka na. May mga buhok-buhok ka na sa parte ng iyong katawan. Ikaw na bahala. Wala ka naman na ambag. Sige na anak ha, kasi... Sige, Papa. O Mars, narinig mo si Papa. Ako bahala. Ha? May narinig ka na, hindi ko naririnig. Oo, kasi nakakausap ko yan si Papa ko. Oh my God, Mars. Ikaw na bahala magdesisyon, buhay mo yan. Okay. Basta support ako. Thank you, Mars. Pura ko lang pakiyan. Bakit malungkot ka? Nonchalant. Ano yung nonchalant? Okay, bye. Nasakit po, call and teats. Sasaktan yung mga kaibigan ko, yung family ko dahil sa nangyari. Dahil buntis ako, tapos hindi ko sinasabi kay Cedric na may anak kami. Pero, hindi talaga siguro kami para sa isa't isa. Hanggang sa nanganak na nga po ako, naalagaan ko ang bata na ako lang mag-isa. At nag-aral na siya. Makalipas po ang 6 na taon. Jinjin, laro tayo. Junjun, laro tayo! Nanay, Ayoko tatay. yan, luma. Gusto ko mag-scatter. Uy, ano yung laro mo? Hindi ko alam yan. Scatter the stones. Ibabato mo yan ng stone. scatter na stones. Gusto ko mag-ano tayo, mag-tiktok tayo. O sige kayo na, Pogi. Sige, tiktok tayo. 1, 2. Dito ka, 1, Dito, two. tayo sa Okay, telepon. sige. Sa telepon ko. Ang tagal naman ng mami Dalian ko. Dalian mo, makatiktok tayo ng isa. Dali lang, may ads pa Junjun, ba't ang TikTok itim ko. ng batok mo? Hindi ka ba papaliguan ng mama mo? Hindi ako naliligo. Bakit ba? Ba't ka nangingialam? Kasi syempre, naaamoy ka ng classmates sa mga classmates natin eh. Dali, ayan na. Tagal. Dali, ang tagal kasi. Ayan na. Ba't ka bulol? Yun, di ba meron ka niyan yan? Eh, yung cellphone eh, para realistic eh. 1, 2, 3. Pogi, Ayan. para sa akin yung bading. Ay! Hindi naman ako bading eh. Kanta yun! Andyan Kanta na yung yun. mami Isa ko. pa, isa pa. Sige, isa pa. Junjun! Mami! Junjun! Baby boy ko, kamusta? Hello po, tita. Nag-tiktok po kami ni Junjun. Tita? Mami, nagtitiktok pa kami ni Jinjin, Opo. mami. Pero mami, may tanong pa ako, mami. O ano yun? May tanong po yung anak nyo. Tinatanong niya po sa teacher namin. Mami, Yun, anak. mami, kasi... Anak, Jinjin! Hello, Papa. Papa, pakinggan natin nag-uusap yung magmama. Okay. Oy, magandang araw sa inyo. Hello po, Pakinggan muna tito. natin. Alis na tayo na kasi susunod pa natin mami mo, ha? Bye-bye! Sino pong
Madam, bye-bye. Sino pa susunduin mo talaga, Papa? Yung mami? Oh, maimik ka! Bye-bye! Bye-bye, Tito. Ano yun, anak? May kailangan ba sa school? Mami, Ba't ka si umiiyak? Jinjin po, may daddy, may nagsundo na daddy ako. Ba't wala po akong nagsusundo na daddy? Pero wala siyang nagsundo na mami. Alam naman yun, sunduin nila yung mami niya. Ako, mami lang, wala akong daddy. Ba't gano'n? Nasaan pala yung daddy ko, mami? Okay, makinig ka, anak, ha? Dito talaga tayo nag-usap. Gusto mo ba ng ano tayo? Mag-Jollibee o McDo? Mag-pizza? Ano gusto mo? Mami, sagutin mo na lang yung tanong ko. Ganito, anak. Si daddy mo, nag-usap kami nung baby ka pa na maghiwalay kami kasi may mga bagay na hindi kami nagpagkakasunduan. At saka, alam mo, kahit malayo, kahit di mo nakikita yung daddy mo, Mami, ba't di na lang kayo maging Ano ba yan? kayo ni daddy? ano? Ba't di na lang po kayo magbalikan ni daddy para may daddy na ako? Para May- complete family na tayo, Kasi, mami. Yun, kahit wala kang papa na physically present, complete tayo, hindi ka ba masaya sa akin? Ha? Mami, masaya ako pero mas masaya siguro pag meron akong daddy. Hindi tayo magiging masaya kasi hindi kami magkakasundo ng daddy mo eh. Tsaka busy yan siya sa trabaho. Alam mo, Junjun, hindi ka kakain tayo, saan tayo? Ano, gusto ko makita yung daddy ko. Gusto ko siya makilala, mami. Ano bang gagawin ko? Papakilala ko ba? Wag na lang. Hindi ko alam mga sa daddy niya eh. Pagkatapos po nun ay paminsan-minsan na lang magtanong si Junjun kung asan ang papa niya. Isang araw po, na-emergency ako kasi nahilo ako bigla. Uy, okay ka na? Kinabahan naman ako sa'yo, girl. Diyos ko, ang lamig ng pamis ko, Mar. Sorry na storbo kita malakas. Ano ka ba? Okay ka lang? Relax ka lang. Kaya nga eh. Ayan na yung doktor. Mars, Andali. Dok, Dok, sorry hindi ako makadilat kasi andyan naman, Mars. ano ba yung sakit mo? Sore eyes? Vertigo, hindi mo kasi alam. Dok, Bakit, Mars? Anong meron? idilat mo yung mga mata mo. Hindi nga ako makadilat. Idilat mo na. Pikit na lang. Mars, Zab. bakit siya? Bakit siya yung doktor, Mars? Emergency. Mamimili ba tayo? Emergency. Na nakakainis naman to. Hi, Dok. Hi, Dok. Kumusta ka na? Okay lang, kumusta Uy, kayo? may sakit ako. Nagkukamustahan kayong dalawa dyan. Ako may sakit. Excuse me. Pwede lumabas mo na ako. Kahoy mo na ako. Huwag kang lumabas, Mars. Naihi na ako eh. Gusto dito ako umihi. Naiinis na talaga ako. Dok, ka muna. Babalik lang ako agad. Kumusta ka na? Nahihilo ko. Pwede gamutin niyo po ako. Na-awkward siya. Magpaka-doktor na lang ako. Po eh. Kanina po Okay ka lang, biglang- normal naman yung BP mo. Pero umikot po yung paningin ko. Inaatake ka lang ng vertigo mo. Pero okay ka na. Alam mo pa rin na may vertigo ako. Di ka pa rin pala gumaling. Maganda ka pa rin. Sinasabi ko, Nasistress po kasi ako. Sasabihin ko ba, may anak kami. kumusta na? May boyfriend ka na ba? May asawa ka na ba? Ah, Okay lang kung Kailangan hindi mo po ba sasagutin. personal? Ay, sorry. Ako naman, doktor din yung girlfriend ko.
Hindi mo naman na kailangan malaman yun, sorry. Pero nasabi ko lang, wala. Po, pakigamot It's nice na to lang see po you. ako. Oo, hindi ko alam kung ano po yung kailangan yung gawin, pero Parang hindi nagbago yung itsura mo. Wala. Please. 6 years ago. Please, hindi ko kailangan ng ganyan salita. Gamutin niyo po ako para makaalis na ako dito. Hindi deserve ng anak ko na makita yung tatay niya at di niya deserve. Di deserve ng lalaking to yung batang yun. Kapal na mukha mo, naka-move on ka agad. Sige po, ano po kailangan kong inumin? Ayoko po Ayan na, naresetahan na kita. Pirma po ako ng waiver. Kaya ko po ito. Thank you. Sige po. Mag-ingat ka. Di lang ikaw, di lang ikaw.